And what's up? Another day, another accessory for our SRV 200, and I just want to share na may newly installed akong accessory for my SRV, which is the Ape Bar 8 inches kay Sir Miko M Customs. In-order ko siya together with throttle cable, clutch cable, and brake cable. So, tingnan natin to. So today dala ko na yung Ape Bar na ipapakabit ko na dapat sa Legazpi, but sa pagkabalki niya delikado siya dalhin ng malayo, kaya dito na ako sa city namin nagpapakabit. So ito siya. So yan. So we're here right now sa local shop na pinakabitan ko rin ng muffler dati, and dito rin ako magpapakabit ng handlebar ngayon. And yung handlebar na to ay Ape Bar galing from M Custom, so shout out Sir Miko. So ayan, update na lang kayo later if makabit ko. So quick update, need pa bawasan yung handlebar riser ng konti lang kasi maluwag yung bagong Ape Bar. So ayan.
Gawin. Ano ko lang kapag dahil siya na ba? Yun ang kailang pinakataas. Kasi ang abaga ni Jano. Well, bagay. Sabi na yung DJI, tumukod. Hindi ko daw, nado daw. So,